po tayo dito na ano, Fortuner. Ang Fortuner ni Ma'am. Ma'am, ano pong pangalan nyo? Ako po si Kat. Oh, taga saan po tayo dito? Taga Gumaok po ako. So, ano pong pinaka-concern nyo po sa sakyan nyo? Bali pa nag-i-start po, may maingay na naririnig. Hanggang sa tumatakbo na may maingay pa rin. Yung mga ilang araw nyo nung pong narinig itong ano, yung ingay ng sakyan nyo? Last week, 1 week ago po, nag-start. Pero ngayon medyo malakas na siya. Ngayon, ganun pa rin. Ganun pa rin yung... Simula talaga na start siya. Tuloy-tuloy na. Sige ma'am, chicken po namin nila Sir John yung ingay po ng inyong pong sasakyan. Nandito po yung isa po nating customer galing po sa Gumaok. At meron po noise sa kanya pong once na in-start na po ay katulad nung narinig natin kanina, meron po tayong maingay narinig. So chicken po natin at akyan. At ito, umpisahan na po. Mga kamote, sukatin natin yung haba. Sinukat nyo ng haba nito? Pareha.